Adji subukan natin bawian sa Tatay Mendo dito. Pinalitan ko yung gagamba ko kasi tumalon lang talaga yon. Alam niyo sana mga mabigyan natin kagamba, ng magandang laban gusto sa ko yung Mendo. pigaan lagi. Iyon oh. Uy, Kahoy magbuo sa yan. atin. Kamuting kahoy yan. Grabe naman mga gagamba Tatay Mendo. Pagkakain ng kamuti, wag kahoy. Yun lang. Yun lang mga ano yun. Nakain yung kahoy sumakit ang tiyan. Uy, parang bumaliktad mga Adji Kanina tumuwat pa sa kahoy. Kasi magaling ka sa baba. Magaling ka sa baba. Mabilis na tumakbo yung atin. Ay, madiskarte yan mga Adji. Maganda rin yung line niya, finish line din. Pag ganyan yan, didiskarte din niya sa Tatay Mendo natin yan. Yun. Alaglag ulit. Kaya Tatay Mendo dyan. Wala na. Sabay sa lakay, sige lakay. Kailangan sakmalan. Pag hindi lakay, gawin mo lakay, ikaw naman maglabas gagamba lakay. Pag hindi lang Pag ayaw pa rin. Pag ayaw pa rin. Tatapatan natin ng ano yan. Likuran mo. Ba? Likuran mo. Ayaw. Isa na lang. Medyo bumagal siya. Medyo bumagal talaga. Kaya Tatay Mendo, kanina fresh na fresh pa wala, pinitik na. Ayan. Mura na lang yan, lang talo. Ay! Pumapalag yung gagamba talaga Tatay Mendo. Kaya lang, hindi niya mahuli, ano? Hindi na mahuli. Isa na lang. Puro kayo isa, ayaw itigil Bilang na tuwag mo. Sige lang, palitan Tatay Mendo ito mga Adji. Yung atin naman yung parisa ni Tatay Mendo, ito. Bali 1-1 kami mga Adji. Ako, mahinayin na ito. Sige. Susungkit na naman tayo. Yan na. Ang takilang sungkit ni Tatay Mendo. Bagong dating. Buryas lang kayo, Buryas. Oo. Ito mga Adji, nilalabas si Tatay Mendo to. Puro Buryas talaga to. Sa mga hindi nakakalang Buryas dyan, malalaking gagamba yan. Kaya bisitahin nyo rin sana Tatay Mendo. Yung hindi pa nakakaalam ng Buryas dyan, island yun. Island po yun. Island. Ito, kamukha ba yan? Ikaw na Kasi bahala laki, kayo. kasi laki. Ikaw na bahala na kayo. May inana ito. Pareho na sila na kayo. Sige, tirahin na natin. Pares na magagamba yan Huwag mo tirahin lang kayo, hindi mag-siya sa gagamba. Pares. Kawawa naman yung gagamba mo lang kayo. Pakialam naman natin dyan kung mamatay sila. Ako patay yung gagamba ko mga Adji. Ano yan na? Napusuhan yung atin Pusuhan lang. Napusuhan. Pinusuhan ng masa, mamamatay daw. Sige, patalikuran mo nga yan. Ang magdala din. Ay, naku, muntik pa yung sa atin mga Adji. Nagpatihulog pa. Di kinagat sa puwet. Yun mga Adji, enjoyin lang po natin yung paglalaro ng gagamba. Yan. Sige nga. Bilis Alam niyang may kalaban Bumabalik pas Bumabalik. Ayaw na. Isa ulit. Sige nga lakay, salaka mo. Gawin natin 3. Hindi, hirap na yan lakay. Bibilutan na lang. Mabagal na, parehong gagamba pala, mabagal na. Galaw. Tatay Mendo na natin Galaw. paano natin yan mga Adji. Baka mo. Natin to mga Adji. Lagyan. Palitan ko na to? Huwag na. Para pa natin tangkal. Baka tangkal makakayari dyan. Bagal lang si mga Adji. Ito. Rupin ko na, pero sa Tatay Mendo na bahala dito mga Adji. Ito, tangkal ito. Yan, sige lakay. Dahil mabagal-bagal na rin naman na to Marami na tangkal to, tangkal. Marami tayong tangkal, kahit 1,000 tangkal kalakalabanin niya, walang problema. Si Ate man daw, lalabanan daw 1,000 tangkal. Malaki masyado sa atin. Pagkain lang talaga. Hindi, pag nakagatan sa puwet yan, tigil ang mundo niya sa atin mga Hindi kayo magalit sa atin si Tito YouTube. Hindi. Pinigan lang. Pangpaulot ka lang pala. Paulat lang pala lakay. Pampagising lang. Pero makapal yung sapot mga Adji. Sinundan pa. Hindi pa na kontento Kaya sa Tatay Mendo ulit mga Adji. Hindi siya nakagatan? Yung sa'yo? Wala, mahina na yung sa'yo, Mahina na rin nakagatan talaga. Pala gusto ko lang mag-thank you kay Tatay Mendo mga Adji. Daming din na lang ganito sa akin. Marami. Bigay niya daw. Joke lang. Business yan mga Adji, business. Magagalit sila sa'yo yan. Tabla yan lakay. Ano mo yan? Tede, harap pa pala kayo, harap pa. Ayaw na?
Harap natin mga kadya. Harap ko na Tatay Mendo to. Ang gamba natin. Harap ko na. Yan, harap ko natin. Ayan. Tatay Final Mendo yan, na final mga kadya. pangil yan, final pangil. Mga kapangil. Wala talaga. Oo, okay na to. Okay na yun mga kadya. Siguro na naman kami. Laro pa kami Tatay Mendo. Laro pa kami siguro mga dalawa. Ayun lang, God bless po sa inyong lahat. Tatay Mendo ulit. Maraming salamat po. Oo, so mga kagamba, hanggang Labas doon kami lang, malalaking mga gagamba. Labas kami malalaking gagamba Tatay Mendo. hanggang doon na lang. Mayroon pa kaming isang laban sa abangan nyo sa mga susunod na kabanata. Ayun, abangan nyo Ito. mga kadya. Okay. Sige, baby.